sa inyo itong toy washing machine na ginamit ko sa paglaban ng sponge, ng makeup brush. So, ganito lang siya kalaki. Nasa 4 inches ang height niya. Ito yung loob niya. Nung na-unbox ko siya, hindi pa nakalagay itong mga stickers. So, ako na ang naglagay nito. Tapos, battery operated siya. 2 AA ang kailangan. May kasama siyang mini basket. So, ito yung sponge at saka yung brush. So, tinry ko siya na linisin. Okay naman. Ang cute nga eh. Tapos, ito yung brush, mga sponge ko. Luminis siya. Yan. Makikita nyo later kung paano siya umikot. Ito yung kapag ka-i-drain siya. So, napansin ko lang, magandang ilagay sa kanya kung paisa-isa lang para nakakaikot yung tubig maigi. So, yan ang aking mini washing machine. Thank you for watching.